cut. No cut. Hi guys! Hi mga kabangs! Ayan, good morning. So, nakatulog na ako finally. And then, actually, nagpalit na ako ng damit dahil sobrang init. And then, eto na siya guys. So, naumpisahan ko na yung taas. Ayan na siya guys. So, nalagyan ko na rin ng ilaw natin. Mga pa-bling bling bling bling. Charot charot. Ayan, so, tatapusin ko na rin siya guys. Ay mga kabangs para matapos na siya. Ganun. Para matapos na siya. And then, syempre, so, yun na nga mga kabang. Samahin niyo ako mga kabangs. Ayan. So, syempre mga kabangs, meron tayong pandikit nito sa wall para hindi ako maggagamit ng thumbtacks dito. Kung thumbtacks, ano kasi syempre, sa apartment lang kami. So, bawal magbutas-butas sa dingding. So, kaya ginawaan ko na ng paraan. Umorder na rin ako nito sa may Amazon yung dinidikit na lang sa pader para hindi na ako magbubutas kasi nakapagbutas na ako sa may pinto at sa may taas, diba? Kasi ayan yung pinaka yung taas ang hindi makapit maano kasi gawa ng may mga ano din sa taas nakatira at mga balagbag kung umapak ng kanilang sahig to. So, diba? Kaya hindi kakapit to pag ganun ang ginamit ko. Ganun mga kabangs. And then syempre, habang ako nandito, dyan lang kayo. Pa-passport board ko na lang to mga kabangsa. Ay, may bukas ako nito. So, yung in-order kong yung foam na ano siya, pang soundproof siya. Ito na siya guys. So, ito na. Ayan. Ito na siya. So, gusto ko siya kasi manipis lang siya. No? Saktong pang pader lang. Kasi ito, iba to, makapal to. Sobrang kapal nito. Makikita niyo naman sa ano nito. Ebidensya niya. Kaysa dito. Ay, na sobrang nipis lang, oh. 'Di ba? Line ng pagkakaiba. Ito. 'Di ba? Line ng pagkakaiba nito. Ito sobrang nipis, tas ito. Ay, so ito sobrang nipis, tas ito sobrang kapal, 'di ba? So ito yung nilagay ko sa may pinto at saka sa akin. Sa kisame. So ito, sakto lang to kasi para dito lang naman na to. Para hindi na siya masyado maingay. And then, especially, para malawak din yung space ko. O, diba? So, in-order ko siya as $50 sa 48 pieces. Okay na rin siya. Kaysa dito kasi, nasa $12 to 12.99, so $13 ganun. So umorder ako ng dalawa plus shopping fee pa, 'di ba? Di mas naka-cheaper ako kasi pagka ano ko dito 35 yata eh. Sama na yung cheap tuloy. Shopping fee. Ayun, basta yun yun. Tara guys, mag-umpisa na ako mga kabangs ha. Pero dyan lang kayo.
Oh, di ba mga kabang? Natapos ko na rin siya finally. Daba. Okay na siya. Kaya lang half lang siya. Kabilaan dahil gawa ng kinulang ako sa aking tape, yung pandikit sa pader. So may natira pa akong mga 16 pieces doon. So aayusin ko siya ulit. Didikit ko yung iba. Nakapos dito. Dito, okay lang naman to kahit ganyan na lang siya. Half lang. So, ididikit ko na lang yung iba. Yung iba na kinapos dun sa gilid. Diyan. And then, sa may taas din. Ayan, yung sa may taas din. And of course, dito rin sa akin pintuan. Diba? Kinapos yun siya dyan. So, okay naman na siguro to. Diba? Ganun. Nakaka-excitement siya. Ganda. Okay? Thumbnail tayo, guys. Thumbnail. Two hours later. Ayun na nga mga kabangs no. So, ganito yung style ko dito. So, lumiit na yung space ko dahil gawa ng meron na tayong ano sa dingding. Pero okay lang siya. Kahit lumiit yung space natin. Okay lang. So, dito kasi sa loob ng ano ko, private room. So, mainit siya. Wala siya electric fan. Kaya binubuksan ko lang tong pintuan na to para makalabas din yung hangin or makapasok din ng hangin. No? And then, kaya ako gumawa nito. Matagal ko nang pinalano to. Nung last year pa talaga, actually to. Noong 2019, 2020. 2020 pa. So, pinalano ko na to noon na ayusin. Tanggalin yung mga inba ko dito noon ng mga bagay na pwede pa naman pakinabangan. Siyempre, nang hinayang din akong ipagtatapon yung mga yun. So, pinili ko na lang at pinagtatabi ko pa rin yung mga yun. So, tinapon ko lang yung iba talaga na at hindi na talaga nagagamit. Katulad ng mga uniform ng asawa ko dati dito, nagtatrabaho siya sa isang company. So, hindi naman na nagagamit yung mga yun. And of course, so, tinapon ko na rin yun. Dahil gusto rin naman yung itapon ko na rin yung mga yun. And so, kaya ito na, gumawa na rin ako nitong private room ko na to. And then, kasi gawa ng dahil minsan kasi pag nagla-livestream ako, syempre maingay, malakas ang boses. Lalo na yung asawa ko pag natutulog, syempre, naistorbo rin yung tulog niya. Syempre dahil sa gawa ng malakas ang boses ko. At nag-aaway kami sa ganung part na yun. So, ayoko rin naman na ganun lagi kami. So, ako na rin yung gumawa ng way na sabi ko sa asawa ko, gagawin ko na to, tatrabahuin ko na tong private room ko na to para hindi na kami magkakaganunan lagi kami pag nagla-livestream ako. And then, syempre, eto na siya. Successful. Nagawa ko na rin siya. Ayan. So, sobrang happy ako. And of course, syempre, super duper happy ako dahil isa na rin akong monetize. Ayan. Thank you so much sa lahat sa inyo, sa mga aking followers. And of course, sa aking mga legit and supporter natin, mga legit natin mga supporter na viewers dyan. And of course, thank you so much sa ating mga ka-team Mama Leia. Ayan, Mama Leia TV. And of course, shout out ko lang ang ating mga ka-team Mama Da. Ayan, ng mga team Mama Da, no? Gumawa lang ako ng team Mama Da kasi para madali lang makapag pag once na may mga problema about sa mga jikas natin dyan, gano'n, 'di ba? Para at least doon na lang. So, at least may mga commitment, diba? So, very happy naman ako kasi na-meet ko sila. And thank you rin, nagpapasalamat ako sa mga team Mamada dahil dahil sa kanila din, sinamahan nila ako hanggang dulo. Hanggang eto na nga, na-achieve ko na maging isang monetized na rin, isang YouTuber, o diba? Thank you sa inyo lahat, guys. And of course, mega love shout out ka pala kay Jobel Pagdea. Ayan. And of course, kay Madam Myra.
Hindi ko na masabi yung buong pangalan. Ano ba yun? Wala akong list ng mga listahan ng mga shoutout natin. Yung basta shoutout na lang sa inyong mga katim mamada, ay mga katim Mami Ana Kawaguchi, ayan. And of course, mga katim Mamaleng, thank you so much sa inyo lahat. Ay mga katim Kakiki Jello, ayan. And of course, kung meron ka rin Papa K, Jenny McJM, sa mga katim mo, mega love shoutout sa inyo. So, ayun na putol dahil yung aking mabait na anak na pusa naman talaga, no? Panggulo talaga din talaga. Ayan. So, shout out sa mga katim ni Papa K. Ayan ni Junimig JMTV. Ayan. Shout out sa mga katim Mama Leia. Kay Kakiki Jello TV. Ayan. Thank you so much sa inyo, Jeff. Nagalam shout out sa inyo lahat, guys. Ayan. Thank you. And of course, eto na siya. Sobrang happy ako. Super blessed and thank God naman talaga sa binigay niyong biyaya. Diba? Ganun lang yun. Pag meron tayong na-achieve sa buhay, thank God lang. And of course, see you again. And stay safe. Di ba lang maging positive? Huwag lang maging positive sa COVID. Ayan. Diba? Life is too short. Enjoy your life. Eka nga, diba? Ayan mga kabangs, thank you so much sa inyo lahat. At sinamahan niyo din ako hanggang dulo. Ayan, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe at i-all bell mo na yan para lagi kayong updated sa aking mga vlog. Thank you! Thank you so much sa inyo guys. Mwah, mwah, mwah. I love you mga kabangs.